Cut tayo ng roast pork. Oh, cut. Oh, ang init. Grabe. Ang init. Ay, nahulog. Pag mag-cut ka, sa loob mo yung yung crunchy niya para hindi masira. Lunch namin to. Yum, yum, yum. Ang init. Tikman ko nga to. Yung niya. Pakinggan niya. Dami. Ang sarap. Yum, yum. Onion and tomato, sausawan.